acknowledge the presence, organizer and mga pampaan namin doon, yung mga group ko sa Antique, organizer and host, one of the SB member of San Jose Antique, si SB member Honorable Dodong Eric Alosina. Or Senator! Okay, so again, habang lahat nga tugtog namin distributor music, so si Landing at si Ginang, hindi po. O, di sige, tanan ko no, parang exciting part, masadyan. Kapag na music eh. Okay, so once again, partner, standby. Thunder, just come on. The Brothers Audio Classic, I Chorus. Magnetic, JNM, Go Jordan, D7, Kiefer, Ditech, Splash, Rice Splash, NYK, JPB, Akbakan, L-Store, The Salt and Tears, Kingston, The Mariners Pro Audio, ABS Pro Audio, AMP Master, Shush, La Pasida, Stanley Pro Audio, Yaya Bill, Side Brothers, CL Jessica Mawai, Wally, Simanal Soundtrack, DST, and Speed Sonic, Atlantic Wave, Inday Team, 3KM, AJ Lion. and John Kyle. Ready? Dali na, Ay ba? inaklawan ka manila. Testing yan. Dali na kayo yung ringo. So, bantay ka mo dyan, bantay ka mo yung magkarapanglaya si Giraffe kang t-shirt. Sponsored by Bangkasan Sponsored San. by Bangkasan Light and Lesiones Brothers. Thank you so much again sa kay Chief Engineer Lesiones and sa iya sining wife na nagkatuman na rin ang ato sining one of our promoter. Manabog niya salamat kay Engineer, Chief Engineer Elwin and Ma'am Jennifer Lesiones. Manabog salamat. At syempre sa panatanan ng mga entries natin, isa lang sila katukar, tutok tayo pa. Sa natin sa signal distributor amplifier, no? Sa Rain DA216S by LM Pro Audio. Ako niya ang nag-supply sa aton sining music, Calendar States, pag-ibot na sa inyo, Atlantic 4 na mga sound system. So once again, ready! 3, 2, 1!
Panalo sa Cabatuan 2024. Powered by LM Pro Audio. Doon ka mo. No, hindi ba intindihan kung ano ka mag-usapan o walang bata nito, hindi? Pinaka-acknowledge yung pinaka-pagitan nga MC sa pagkakataon sa Tidog na probinsya sa Chimaras. Si Marito Raymond. Ano yun? Yan, siya ang host sa Tidog na province of Chimaras. Tatlo siya eh. Ha? Isa pa. Ay, isa pa kayo yung bitinan ha? Bitin ka ba? Bitin? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Parang ka alasog ha? Asa lugar, speaker ko lang. Okay, libre ka yung speaker. Kung may kumpiro.